Ito na ang mga balita mula sa Science Flash News. Malapit na po ma-terminate si Rose Clepas ayon sa pang-upload ng puro kabastusan sa YouTube. Kaso ng COVID-19 mula sa Metro Manila muli pong itinaas. At Claire Richards umabot na ng 4,608k subscribers sa YouTube. At yan ang mga balita ngayong araw ng Miyerkules. Ako po si Joel Aquino kasama si Matthew Kyle, Matthew Marchan, Jared Mark, Kevin Montenegro, Janet Tibal at Luis Enzo Chavez Cedeño. Ito po ang Science Flash News.